Math! Eto na naman ang inyong Math Buddy, si Sir Rodel, para sa isa na namang pagbabahagi ng kaalaman. Noong nakaraang video natin ay ipinakilala ko sa inyo kung ano ang linear inequalities in two variables. Pati na rin ang itsura ng graph niya. Ngayon naman, ang ituturo ko sa inyo is how to graph linear inequalities in two variables using the tabular method. Pero bago yan, kung bago pa kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko. Handa na ba kayo? Simulan na natin. How to graph linear inequalities into variables using the tabular method. Example number 1. Graph the solution set of the inequality 2x plus y is less than or equal to 1. Solution. Step 1. Gumawa muna ng table of values para sa iyong x and y. Step 2. Solve for y in terms of x. Dahil ang linear inequality ay almost kapareho lang ng linear equation, ititreat natin siya as a linear equation. Papalitan muna natin yung less than or equal na symbol ng equal sign. Therefore, we have 2x plus y is equal to 1. Then, transpose natin yung 2x. Now, we have y equals negative 2x plus 1. Ito na ngayon ang gagamitin nating equation to get the value of our y. Step 3. Mag-assign ng values para sa iyong x. Kahit anong number ay pwede. Pero mas madali ang ating pagpa-plot ng points kung magkakasunod lang na number at di malayo sa isa't isa ang gagamitin natin. In this case, ang gagamitin natin ay 1, 2, and 3. Next step, solve na natin yung value ng ating y. So, let x be equal to 1. Substitute natin yung value ng ating x. Now, negative 2 times positive 1 is equals to negative 2. Negative 2 plus 1 is equal to negative 1. Therefore, kapag ang value ng x natin ay positive 1, ang value ng y natin ay negative 1. Next, let x be equal to 2. Substitute, negative 2 times positive 2 is equal to negative 4. Negative 4 plus 1 is equal to negative 3. Therefore, kapag ang value ng x ay positive 2, ang value ng y natin ay negative 3. Next, let x be equal to 3. Substitute natin ulit. Negative 2 times positive 3 is equal to negative 6. Negative 6 plus 1 is equal to negative 5. Therefore, if x is positive 3, ang value ng y natin ay negative 5. Now, since meron na tayong tatlong points, pwede na nating i-graph ang ating linear inequality. To graph our linear inequality, step 1, plot muna natin yung ating mga ordered pairs. Una nating ipa-plot ay ang point, positive 1, and negative 1. Sunod naman ay ang point, positive 2, and negative 3. Lastly, ay ang point, positive 3, and negative 5. Next step, connect lang natin yung mga points, kagaya ng ginagawa natin sa linear equation.
At dahil may kahalong equal sign, yung inequality natin, solid line ang gagamitin natin sa kanya. Next, we determine the area of our solution set. Now, dalawa lang ang posibleng sagot natin dito. Pwedeng nasa kaliwa siya ng line or nasa kanan siya ng ating line. Para malaman natin kung saan ang ating isi-shade na region, gagamit tayo ng test point. At ang pinakamadaling gamitin na test point ay ang point of origin or point 0, 0. Therefore, x natin ay 0 at ang y natin ay 0 din. Substitute natin dun sa inequality natin. 2 times 0 is 0. Plus 0 is equal to 0. Now, tama ba ang statement na to? Is 0 less than or equal to positive 1? Yes. Therefore, 0, 0 is a solution. And all the points in the region where point 0, 0 is located. Ibig sabihin, dahil ang point 0, 0 ay solution sa inequality natin, lahat ng points na kasama niya sa left side ng ating line ay solution din. At dahil dyan, isi-shade natin ang buong region kung saan naroon ang ating point 0, 0. Ito na ngayon ang graph ng ating linear inequality na 2x plus y is less than or equal to 1. Now, para mas maintindihan nyo, mag-answer pa tayo ng isa pang problem. Example number 2. Graph the solution set of the inequality 2y minus x is greater than 3. Solution? Again, step 1, gumawa muna ng table of values para sa iyong x and y. Step 2, solve for y in terms of x. Again, dahil ang linear inequality ay almost kapareho lang ng linear equation, we will treat linear inequality as a linear equation. So, temporarily, papalitan muna natin yung kanyang inequality symbol ng equal sign. Therefore, we have 2y minus x is equal to 3. Transpose natin yung negative x. So we have 2y equals x plus 3. Now, to solve for y, i-divide natin both sides by 2. Cancel 2 over 2, we have y equals x plus 3 all over 2. Ito na ngayon ang equation na gagamitin natin to get the value of our y. Next step, mag-assign ng values para sa iyong x. In this case, ang gagamitin natin na values for x ay positive 1, positive 3, and positive 5. Next step, solve na natin yung value ng ating y. So let x be equal to 1. Substitute natin yung value ng ating x. Now, 1 plus 3 divided by 2 is equal to positive 2. Therefore, kapag ang value ng x natin ay positive 1, ang value ng y ay positive 2. Next, let x be equal to 3. Substitute. Now, 3 plus 3 divided by 2 is equal to positive 3. Therefore, if ang value ng x natin ay positive 3, ang value ng y is also positive 3. Lastly, let x be equal to 5. Substitute. 5 plus 3 divided by 2 is equal to positive 4.
Therefore, if ang value ng x natin ay positive 5, ang value ng y ay positive 4. Now, since meron na tayong tatlong points, pwede na nating i-graph ang ating linear inequality. Now, una nating gagawin, we plot the ordered pairs. Hanapin muna natin ay yung point, positive 1 and positive 2. Next point is point, positive 3 and positive 3. Lastly, we will locate point, positive 5 and positive 4. Next step, let us connect all of the points. Kagaya ng ginawa natin kanina. This time, dahil walang kahalong equal sign yung ating linear inequality, ang gagamitin natin sa kanya ay broken line. Next step, let us determine the area of our solution set. Aalamin naman natin kung saang part ng ating graph ang isi-shade natin. Again, dalawa lang ang possibility dito. It's either sa itaas ng linya natin or sa ibaba ng ating linya. Para malaman natin kung saan ang ating shaded region, gagamit tayo ng test point. Again, ang pinakamadaling gamitin ay ang point of origin or point 0, 0. Therefore, x is equals to 0 and y is equals to 0. Substitute natin. Now, 2 times 0 minus 0 is equals to 0. Now, tama ba ang statement na ito? Is 0 greater than positive 3? No. Therefore, point 0, 0 is not a solution, and all of the points in the region where it is located. Ibig sabihin, hindi part ng solution set yung point of origin. Therefore, iiwasan natin siya. Doon tayo sa kabilang region mag-shade. Therefore, eto na ngayon ang graph ng ating linear inequality na 2y minus x is greater than 3. O, ayan. Ngayon ay alam nyo na kung paano mag-graph ng linear inequality in two variables using the tabular method. Sa susunod na video naman natin, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-graph ng linear inequality using the x and y intercept method. Sana ay may natutunan kayo sa video natin ngayon. Magkita-kita ulit tayo. Hanggang sa muli. Paalam!